siya, ang laki. Ano? Nagdamo nakatalaw doon. Oy! Thank you! What's up guys? For today's video, nagsisi-CI kami ng honeybee. Manguha kami pag okay na yung honey niya. Kasama si Kander Francis yan. Kander ko lang. I-CI lang natin, lalapitan natin. Ayun siya oh. Ayun siya, lapitan. Naka-jail tayo Na? Parang nasa jail tayo. Tignan niya, walang brief stick, wala. Parang kasi nga. Yan, alam magnagta. Nakatakki. May mens. Anong nangyari? Laan, kagawin na. Laan, sige ni. Let's go mo. Buntag ito, 10 minutes tayo, tatlong dads na. 10 minutes tayo. Dari, hindi, so dito? Ito ba lang? Ay, this one? Ha? Sambuna. Banal tuwin niya? Mike? Ni Michael? May nangangamoy. Amoy tao. Amoy tao. Alanya ka. Ang baho. Tapos ka na naman ng kondito. May butas pa ng kuray dyan, oh. Di, pugnan tayo. Mapugnan tayo. Dada. Hindi, sarado mo. Titingaton. Amoy tao. Hindi dyan eh, dito. Na? Tijaya, mga gulo ka mag amoy tao pa rito. Shout out po sa mga nanonood dyan, mga kante. Hindi kami makahanap-hanap ng way na papunta tignan yung honeybee. Hey, that's ebidensya na eh. Ebidensya, bislak. Apa yung mulikan sa mo? Eh pala ng Dante, eh ba? Matadaala so. Kani kita ba? Basta lang ranger idi. May tae siya. Pagsito niya. Ni dere, ganam garud ni dere. Akyat. Hana. Hana. Sinat. Oh. Ito yung mga wanted, tumatakas. Oh. Bansag ito. Wag sa baba, wala akong brief. Oh, ayaw. Oh. Bakit may daga? Ay, tao po na nawa. Idyo kami na digbit. Tulado mo hindi na mayak Oy. Oh. Oy. Talong. Oy. Ay. Oh, ito yung pinakamalalang wanted. Rape ang kaso nito. Oy. Ito pinakamalala, tumai pa bago tumakas. Nandun oh. Ang barbargo na. Naglangid na lang. Ayun siya,
Ang laki. Ano? Damo nakatalaw dali. Ayun siya oh. Doon may dali. Honeybee. Oh. Oh, ang laki na. Mga 1 week pa yan mga ka-hunter. Kita ka Makikita yan. Makikita. Mga 1 week pa yan. Tignan nyo. I-zoom ko na lang yan. Makikita. Takbo. Uy, uy, uy. Ang sabi ko na. Atras, atras. Atras. Oh, mansag. Naglalaw. Upon na mo, barag. Ibang katitan ni. Itan ni. Nakita mo lang ka na lang. Oh. Upon na mo, sumol ka. Adat tumalaw mo ka. Ayun, kita. Jay. Ni? Ta! Ta! Dama ka tao di jay. Daga tao jay. Daga tao. Kanay. Oy. Katawa niya. Okay. Tignan nyo. Ang laki dito oh. Maganda pala dito na view. Kanito naglubo. Ha? Pero ang putik. Oh. Iglubo mo ni. Hindi pala rapan niya. Gandang view sana dito eh. Nakikita lahat yun mga ka-hunter. Ayan mga ka-hunter. Uy. Kita ka kami nuwi ah. Dito nita magnatita yung labeto mo. Titignan pa natin dun mga ka-hunter sa side na yun. Manguhulit tayo ng ano. Naghahanap na Honeybee. Oh, kuha ka ng ano, panangga mo. Baka masilod ang iyong ano. Huwag damag ka naman sa pamayan tayo. Ha? Kailan ka, ando pa nga sila. Paano ba namin to ano kukunin mga ka-hunter pag may laman na? May honey na. Tingnan nyo, nagko-cover po kami. Si Kulot oh, nagko-cover rin. Si Francis nagko-cover rin. Ayun oh, ang laki dito. Wow, ang ganda ng view dito. Ayun, ayun. Kita dito. Ha? Oh, grabe. Ha? Honeybee. Eh, tilapan nito. At yun eh, may ate. Honeybee, mga ka-hunter. Yan yung kukunin namin ano next time. I-zoom ko para makita nyo yung galaw-galaw ng mga honey. Mga napipicture pa si Kulot to. Pang may di na naman to. The honeybee. Anda. Pag ano yan mga hunter, may 1 week ano, malaki na yan. Dadami pa yan mga hunter. Lalaki pa yan, panigurado. Grabe oh. Kasi ano tayo pupuran? Paano natin kukunin yan? Pausukan. Pausukan? Eh ang baba. Kakagatin ka yan. Mas magandang mababakit. Ayan. One last time. Tignan nyo na mga ka-hunter. Ayan. Uwi na tayo. Bali ano, next week namin yang kukunin. Kung hindi kukunin ng iba mga ka-hunter. Kasi hindi lang kami ang tao dito. Ha? Maraming tao dito mga ka-hunter. Minsan lang kami makita ng honeybee. So mga subscribers dyan natin na mga nanonood dyan na ano, kung alam paano manguha, turuan nyo kami mga ka-hunter kasi wala ka pa kaming experience nun pagkuha ng honeybee. Ha? Ngayon lang kami talaga manguha nun mga ka-hunter pag ano, pag medyo lumaki na. Paturo naman kami sa mga may experience dyan mga ka-hunter kasi talagang wala kaming experience sa pagkuha nun. Laki ng baboy oh. Native cool. Pauwi na kami kasama ko si ka-hunter Francis at saka si ka-hunter Kulot mga ka-hunter.
Ito mga hunter, i-upload natin. CI lang siya, CI. Iba pa rin yung ano pagkuha natin doon, pag harvest. Oh. Nice one. Jay. Di bagas-bagas na? So yan mga hunter, dito na kami magpapaalam. Grabe yung pindang inal ako sa aking pindang. Ano, Oy. balikan namin yun next week siguro mga hunter. Stay tuned and stay put.